Okay. Meron, anong oras na ba? Ngayon ay 12:56 na ng AM. Tapos 14 hours kami sa aeroplano. Dito kami sa JFK ngayon, papunta kami Korea. At kasalukuyang kakaupo lang namin. Hindi pa nagsistart ang 14 hours na flight. We're here in Korea, just landed. Okay, nandito kami sa information for transit tour. Mag-open is sila yun. Malamig. Akong ilisan. Ang jacket raw, malamig. 6 o'clock. Yan. Yan, lunch muna, breakfast muna kami before mag-tour. I have rice. In-order ko spicy beef yata yung in-order ko, hindi ko malala. Yan. Oh, okay. That's Jessica right here. Okay, so you guys from Terminal 1. Terminal 1. So when we come back to the airport, okay, after the tour, we'll stop by Terminal 1 first. Okay. And then going to Terminal 2. So just make sure, for 5 of you, you're from Terminal 1. So correct, you have to get off at Terminal 1. So just right, make sure. I'm from Korea, so maybe you can call my Korean name. Call me Seoyeon. Seoyeon, yes. And Kim is my family name. So you know there's a lot of the Korean people have Kim. Maasa ka, ma. So, di sila asa ka. Let's see how much you know about Korea. So have you been to Korea before? Upo na lang kayo sa sa bus, 1 hour. Punta yan dito. Saan tayo punta? Hindi ka alam. Punta kami sa mataas na temple. Ay! Hinihingal na ako. Okay guys, andito kami ngayon sa pinakaunang temple ng South Korea. Be, halika dito. Kung gusto, ito yung wishing well nila. Kung gusto mong mag-wish, oh my, tignan mo kung gaano kalamig. Frozen. Oh my God. Tapos, yung tubig, dyan, pwede daw yung mainom. Tapos magkakaroon ka ng energy. Look, it's supposed to be a wishing well. This is supposed to be liquid. Kung yung but ano because mo, it's too cold, kung maglalagay ka andyan, matatama dyan sa gitna. It's ice actually. Record mo na. So, I'm going to try natin yung tubig.
Kung mas masarap. Iinom daw siya. Malinis daw yan. Galing daw to sa... You're supposed to. Para saan ba yan? Ito. Malinis ba yan? Iinumin niya talaga. Ang sarap? Yeah. Tastes good. Yes. I love it. Here. It's so cold. Whew. Let me try it. I'll try it. You wanna try it? Okay. Susubukan niya daw. Susubukan niya daw. Ew. Sige, hugasan muna natin. Nugasan ko na yan. Oh, nauho pa naman ako. I'm really thirsty, so I'm gonna try it. Sarap yan. Balik dito. Thank you. It's delicious. It's from the mountain. So, kita niyo yung mga bato-bato na yan. Kung maglagay ka ng bato sa ibabaw, mag-wish matutupad daw yung dream mo. Pero kung paglagay mo ng bato, maano siya, mahuhulog, hindi daw matutupad yung dream mo. Maraming ganyan sa mga gilid-gilid dito. Yeah. Alam mo to, I think it's supposed to be soft. Sand. But it's hard. Ito yung gong nila. Ang mga monk lang yung pwedeng mag-gong dyan. Meron sila ditong tea house. Dyan. Pwede kang mag-chill-chill dyan. Ang layo mo, kailangan. Tagal nila mama dumating. Ay, may tubig. Uy, aruya ko po. Congratulations! She made it to the top. Samnangseong Fortress, Ganghwa. It's a temple. Whew. Slowly but surely. Kaya ra? You okay? Ha? Nawala na ang mga kauban. Asa na to sila? Asa kami sa temple? Yan si mama. Kitaas kaayo. Kaya pa ba? Gamay na lagkuwang. Ano na? Basig na sila, water. Challenge accepted? No. Where are you? Where are we? We're in South Korea, guys. Of nowhere. Bye. Ayan, sige. Dari may agi. Kaya kabatok ang dami.
temple na ay Buddha. Oh. Usa pa? Tulo naman ka. Oh, bawo na. Yan, dapat kayo magbaw bago kayo pumasok. Ano? Salamat. Paalis na kami. Pupunta na naman kami sa susunod na tour. Merong kainan dyan. Yung bus 10:05, 10:06 na. Si na mama nasa ano pa rin.